Kumusta mga kaibigan? And today is a very special day. Meron tayong na-receive na package from our good friends from Rain Enterprises. Hindi ko pa alam kung ano yung laman ng box ha. So, this is surprise. So, buksan na natin. Shoutout nga pala ulit sa Rain Enterprise. Maraming salamat po for sending this my way. Tingnan natin kung ano yung laman. Oh! Stig. First off, merong polo shirt from them. Nice. Pakita mo lang. Ayun na. Oh. Stig. Sana kumasya sa tiyan ko. Next is, ang laking tire block nito. And then, ano to? Car Bike Shampoo. Nice. So, yun yung laman ng box. So, maraming salamat Rain Enterprises for sending this. Bali, I got a confirmation from them kasi doon sa previous video ko about sa paggamit ng tire block sa inyong mga black fairings. Sinasabi ko na pansamantala lang na pwede siyang gamitin for plastic conditioner. Now, Rain Enterprises messaged me and they confirmed na yung mixture or yung ano nila, yung timpla nila for this product is pwede talaga. Not only for plastic but also for leather. So matetesting natin yan. So stay tuned. Tetestingin natin siya. Bomba siya, bomba ako, bombahan kami. So yung kanilang shampoo is very good. Yung bula niya, sakto lang, hindi siya overly na mabula, and pag pinahid mo na siya sa katawan ng sasakyan, it's very efficient. Hindi siya yung parang madulas, sakto lang. And then ang napansin ko is maganda yung ano niya, yung cleaning power niya. Kasi dito sa pinaparadahan namin ng motor at mga sasakyan, may mga puno ng mangga. So hindi may iwasan na may mga tumutulo na tree saps. And the shampoo is doing a very good job in cleaning that. Hindi mo kailangan mag-effort ng pagkikiskis para lang matanggal yung mga mansya na gano'n. And syempre, moving on naman tayo sa tire block. It's still efficient, katulad nung ginawa kong video the last time. But what's different is, ngayon, meron na tayong confirmation and proof na pwede siyang gamitin sa black plastic ng mga sasakyan natin, mga black mat.
plastic ng mga sasakyan. And kahit sa leather or faux leather, pwede mo siyang gamitin. It gives a satin finish sa mga pinapahira nito. So, ayun na nga. So please don't forget to support their products. Maganda yung products nila and readily available sa mga grocery and ayun nga, support local products, di ba? Support our own Filipino products. And kung natuwa kayo sa video na to, please don't forget to give it a thumbs up, leave a like, and kung bago ka, welcome at subscribe na rin. Don't forget to ring the notification bell. And as usual, stay safe guys.